Anong oras na ba't wala pa si Martin? Hindi man nalilate yung hayop na yun. Oy, Tito Stan! Oh, Martin! Nagbago itsura mo, Nagpag-uwit ka ba? Hindi ako si Martin. Mukha ba ako sad boy? Oo nga, no? Medyo makinang-kinang ka ng konti alam ko na! You're the trivia guy from Phil Coche, Joseph E. Okay. The gentleman from San Juan. Ba't naman San Juan? Okay. Wala naman akong bigote. Okay. Kamag-anak ba si Andrew? Hindi naman maluwag pantalon ko. Okay. Joseph Estabillo. Yun, tumama rin. Yung pinakamayaman sa amin dito sa Phil Coche. Medyo Yan. sablay dun eh. Ay, hindi, ikaw yung pinakamayaman Pero teka, hindi kasi ako naniniwalang ikaw si Joseph Estabillo. Oh. Kasi ano maganda gagawin ko? boses nun Kailangan mong dumaan sa mga pagsubok. O sige, anong klaseng pagsubok naman yan? Gawin mo yung intro ng Phil Coche. Yung intro ng Phil Coche? Yun Oo. lang ba? Oo. O sige. Kotse ba? Phil Coche na. Ba? Teka lang. Oh, Ben Tulpo, paano? Pag ginawa Ben niya yung Tulfo? intro ng Phil Coche. pambihira. Sige nga. Hoy, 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 kolokoy! Kotse ba? Phil Kotse na! Dahil kung hindi, mahuhulog kayo sa aking bitag. Parang Joseph pa rin, pero nag-shades ka lang. Siguro naman alam niyo na kung ano gagawin namin dito. Sa likodan namin, yung 2022 Mitsubishi Expander na facelift version. So, quick look to Alam na yung gagawin natin. Oh, Song and dance number to mamaya. Tara. production number? Oo. O sige. Gayahin mo nga yung boses ni Babalu. Mamaya na pag nabuwisit ako sa'yo. Kotse ba? Phil Kotse na. Alam niyo ba kung bakit kasama namin ngayon si Tito Joseph? Kasi balita ako, sad boy si paring Martin eh. Pa-video call na lang muna dahil LDR. Well, bukod sa video call, sad boy talaga yan ng Phil Coche. Pero etong si Joseph Estabillo or Joseph E, bukod sa pagiging trivia guy, ay isa sa mga current owners ng Expander. So, alam niya ang bawat kanto't sulok ng Expander. So, Tito Joseph, Oh, ano ba nagbago dito sa harapan ng Expander na facelift model? sige. Una, yung similarity niya doon sa lumang model, nandiyan pa rin yung dynamic shield, syempre. Pero ngayon, kitang-kita naman natin na may mga elements na binago, actually very significant ang changes dito sa facelifted na Expander. Unang-una, yung headlights. Kung dati, yung sa akin at least, halogen pa yung gamit. Ngayon, LED na. Hindi lang LED T-shape. Oo nga, T-shaped Oo, nag-expand. Kaya pala expander to. Yes, no? mukha na siyang malapad ngayon. Diba? Tapos yung itong garnish sa grill, hindi na siya black chrome. na Oo, piano black na. Litaw na litaw yung logo ng Mitsubishi. Oo, mukha na siyang elegante. Oo. Tapos dito, andito naman yung intake. May nilagyan na ng bagong grill intake dito. Tapos yung plate holder, license plate holder, binaba na. Hindi na siya nandito sa gitna tulad ng dati. Yung fog lights, ganun pa rin, halogen, pero iba na yung housing. Ito, biglang umaabans, maging sleek yung design niya. Oo. Tapos ito ang isang importanteng detalye na binago. Dun sa luma, etong mga ilaw na to, position lights lang. Pero ngayon, genuine, authentic DRLs na siya. Yung dati hindi genuine. Oo. Position lights nga lang. Okay. Ngayon ito, daytime running lights. Pag sindi mo pa lang ng makina, umiilaw na yan. Ba? Oo. Safety feature yan. Okay Overall, mas naging agresibo yung harap. Pero elegante design. Very sleek. Agresibo pero sophisticated. Yan mo, sa unang tingin, mukha siyang Outlander. Pero ngayon, mukha na siyang expander. Tito
Joseph, Oh, may nagbago pa sa makina. ba, sa nakikita natin ngayon, it's still the same 4A91 gasoline engine. 1.5 liters, 4 cylinders. Ang output niya, 101 horsepower at 141 newton meters of torque. Ganun pa rin front-wheel drive. Same ang transmission options, 5-speed manual at 4-speed automatic transmission. Ngayon, baka nagtataka kayo, yung sa Indonesia, CVT ang transmission. Tinanong namin ang Mitsubishi Philippines kung bakit automatic pa rin yung dinala nila dito. Oh. Ang sabi nila sa amin, if it ain't broke, don't fix it. Akala ko walang budget. Talagang car guy ka talaga ng feel kotse. Biro mo, nanginginig-ginig pa yung makina pag sasalita ka. At saka kasi, syempre, pag 4-speed automatic, mas mura ang maintenance kumpara sa CVT. Parang naniniwala na nga akong ikaw si Tito Joseph, pero kailangan mo pang dumaan sa mga ilang pang pagsubok. Saan tayo pupunta? Dito, sa gitna ng kalsada. Sigurado kang si Joseph ka talaga. Bakit naman? Nagdududa pa ako sa'yo eh. Oh, Uy, galing ah. Sino ba nagmamaneho nito? Parang mag-isang... malalaman natin. Oh. Uy! Dito ka. Carlo Ople? Oo, Carlo Ople. Okay. Oh, sa gilid tayo. Kita mo ah, parang wala masyadong binago except the gulong and the mugs. Oo. Diba? Hindi tulad nung previous release na 16 inches yung aluminum alloy wheels. Ngayon, 17 inches na. Mas malaki. Oo. At dahil doon, tinaas na rin ang ground clearance. Tsaka yung kurba niya sa harapan, di ba? Mm. Medyo nagbago ng konti. Oo. Malapit dun sa letter T na headlights. Baka kaya siya hugis T. Oo, kasi tabingi. Tabingi. Dimensions naman tayo. 4,595 millimeters ang length, 1,750 millimeters ang width, at 1,750 millimeters ang height. Kung susumahin papastan, yung bagong expander ngayon is 120 millimeters longer and between 50 to 55 millimeters taller. Yung width niya, same pa rin. Ganun pa rin siya kalapad. Yung front and rear overhangs niya are 40 and 75 millimeters longer respectively. Tama ba? Tama. Okay. Yung wheelbase, 2,775 millimeters pa rin, same as the old model. Ground clearance is 225 millimeters, an increase of 20 to 25 millimeters from the old model depending on the variant. Alam mo, may tama ka, Joseph eh. Pero parang hindi pa ako convinced na ikaw si Joseph talaga. Bakit naman? Parang feeling ko hindi talaga ikaw si Joseph eh. Ganon? Tingnan natin yung likod. Sige. Sige. Tito Joseph, Oh. tingnan naman natin yung nasa likuran. Kasi napansin ko lang, meron siyang mael na T. Mael na T? Oo. Ano na naman yung mael na T na yan? Mael na taillights. Okay. Oo. Alam ko na kung bakit mael mo nasabi. Maliwanag. Ah. Oh. Diba? Okay. Iba na yung pattern nung LED na tail lamps. Diba? Hindi na siya mukhang rough sketch, hindi tulad doon sa previous release. Mas pino na, mas refined na yung pattern. Dito naman sa lower apron, rear bumper, streamlined na rin, redesigned. Yung reflectors niya, hindi na horizontal, kundi vertical ang orientation, tulad nun sa Expander Cross. So mapapansin ng viewers, wala ng rear fog lamp. Teka, bakit ganon? Kasi antabayanan nila yung full specs dahil sa March 25 pre-selling pa lang ang facelifted Expander. Okay, sige. For the full specs, latest pricing and news sa mga paborito nyong kotse, check out Phil Coches Car Guide. Just click the link in the description below. Saka napansin ko, may shark fin antenna, spoiler. Pareho sa dati. Saka parang umuulan. Yan, maluwag. Luwag. Ayan, malapit na. Pak. Ay, mulan eh. Oo nga, umulan. So, Tito Joseph, Oh, maluwag yung likuran pagka tinupi yung third row seat. syempre, kaya nga Expander. Oo. Ano bang pinagkaiba nito kumpara dun sa luma na sasakyan mo? Well, kung dito, sa rear compartment, titingnan natin, wala namang pinagbago. Ganun pa rin siya, maluwag pa rin, very spacious at very versatile. Tama naman, yung third row seats, pag marami kang dalang pasahero, pwedeng iangat para may makaupo sa likod. Ngayon, kung wala naman, magdadala ka ng extra cargo, pwedeng itumba. At hindi lang yan, meron pang underfloor storage. Ba? Oo. Lagayan ng kung anik-anik. Siyempre! Oo. At siyempre, kung merong nakasakay sa likod, may dala silang drinks. Hindi pwedeng mauhaw. O merong bottle holder sa kabila. Magkabilaan.
Oh. Wow, Kung kailangan okay. mag-charge ng cellphone, merong power outlet. Nasaan yung power outlet? Andun. Ito, ayan. Ayun. Oo nga, no? Sige. Oh. At, Oh. importante, safety. Mm. Kaya, ang rear passengers, merong kanya-kanyang seatbelt. Akala ko. Safety. Titingnan ko kung maluwag dito ha. Papasok ako ha. Ayan! Maluwag nga. Di ba? Ang ganun. Pwede kang humilata Oo nga. all day long. Lalo, Pwede, oo. Maluwag nga. alam mo, mas masaya yan pag may kasama ka. Oo nga eh. Wag ako. Huwag ikaw, siyempre. Para tayong lalaki. Tito Joseph, ano naman nagbago rito sa loob ng expander? Nako, kung existing expander owner ka, baka manibago ka pag sumakay ka sa loob ng bagong facelifted expander. Unang-una kasi, redesigned na yung dashboard. O, hindi lang basta-basta yan. Dinagdagan na ng soft touch surfaces yan. Ba, oo nga, malambot nga. No? Oo, at may brushed aluminum accent pa sa gitna. Ah. Yung side vents, redesigned na rin. Rectangular ang hugis. Saka ito, nagbago. Oo, pati Diba? yung touchscreen head unit, iba na. Meron ng ito, pindutan sa Oo. aircon. Oo, hindi na the rotary. Mahilig ka sa ganun eh, Oo, no? hindi na ganun. Hindi na ganun. Pag kinontrol mo na yung aircon, ganun na lang. Okay. Oo. Oo nga, no? Parang mas okay yung ganun kaysa yung ganun. Tapos yung manibela, revised na rin. Ah. Pag mapapansin mo, bilog na yung hub niya. Di ba lahat naman ng manibela bilog? Hindi, yung sa expander, Ah, ganun. hindi. Hindi yung hub, Ah, yung gitna. Okay. Oo. Yung manibela niya, parang hawig na ng Lancer Evolution X. Mm. Dahil bilog ang hub. Okay. At parang mas makapal na ang ginamit. No? Mas Oo nga. textured yung leather. Oo. Tapos, Parang- syempre, nandito pa rin yung audio controls, yung cruise control. Oh, Tito Joseph, bakit? napansin ko lang yung pindutan dito parang nagbago. Oh, May bilog dito. ito kasi, provision yan, rotary ignition Mm. ng base variants. Ngayon, sa upper variants, dito ang engine start na. Push button. Oh. Okay. Yung sa pinto, sa door panels, ganun din. Revised na rin. Nilagyan din ng soft touch materials. Tapos yung switches ng power window, kung mapapansin mo, may nakapaligid ng carbon fiber trim. Ba? Masarap kapakapain to. Oh, syempre. Tsaka ito meron na tayong sandalan dito. Ay, oo, isa pa yan. Oo. Oh, yung dating center console, ginawa ng armrest. Diba? Complete with tissue holder. Ba? Okay. Tsaka meron tayong lagayan ng cup dito. Yes. Dito At- rin meron. Oh, dito sa taas naman, kung mapapansin mo, wala na yung handbrake na manual. Oo nga. Kasi electronic Yan parking na eh. brake na yung gamit Oo. with auto hold. Huwag mo ko hawakan. Alam mo, hindi ako naniniwala kasi Joseph eh. Bakit naman? Parang si Martin eh. bigla mo akong dinakma eh. Huwag ganon ha. Dito, meron pa, di ba? Oh, eto, syempre, andito pa rin yung dating storage area no, na pwede kang maglagay ng cellphone, pwede kang maglagay ng loose change. Pero ito kung ang connectivity ang habol ng buyers ng bagong expander, syempre, nandiyan ang USB, nandiyan ang Bluetooth. Pero kung mapapansin nyo dito, wala ng auxiliary input. Tsaka yung nilagay mo dito yung shades mo, suotin mo nga para tingnan ko nga kung talaga si Joseph ka. Pambira. Nag-host yun na naka-shades eh. Tingnan ko. Parang medyo naniniwala na nga ako. Dito, wala ba nagbago rito? Dito, Yan. wala naman masyado. Yung vanity mirror nasa passenger area pa rin. Ito. Ito, parang ni-redesign ng slight. Pero very slight. Tsaka syempre, yung upuan natin, mas maganda na ngayon. Ay, oo. Diba? Yung upholstery, Nakalimutan mo. maganda ang material niyan. Oo nga. Diba? Parang Lalo na premium yung pattern, premium. diamond. Parang kawangis ng logo ng Mitsubishi. Tingnan naman natin yung sa second row. Okay, tara. Tito Joseph, Oh. nasa second row na tayo. Ano naman nagbago rito bukod sa upuan natin? O sige, umpisahan natin from top to bottom. Una, itong aircon vent sa likod, yung second row. Bukod sa ginawa nilang parang two-tone ang finish ng aircon vents, medyo iniba na rin nila yung design ng rotary switch. Mas textured na. Mas madaling hawakan. Mas pang-executive yung itsura. Oo. Ngayon, dito naman, sa baba, kung dati nasa loob ng center console yung 12-volt power outlet, ngayon nilabas na nila. Pero hindi yung 12-volt power outlet mismo dinivide na nila into 2 USB ports para mas madaling magsaksak ng cellphone. Oo, hindi mo na kailangan bumili ng aftermarket na cellphone charger. Ang galing. Oo. Sige.
O, tapos, Dito naman sa gilid. dito sa gilid, syempre, tulad nung sa harap, andito pa rin yung ating revised door panels with increased soft touch surfaces at yung carbon fiber finish na nakapaligid sa power window switch. At dito naman, meron ng cup holder sa Oo second row armrest. Armrest. Oo, yan yung hinahanap-hanap ko Ah. doon sa expander namin dati. Oo. Bakit? Nasa second row ka ba umuupo? Hindi, yung mga anak ko, syempre. Ganun. Nililinaw ko lang. Mm. Sige. Ang galing. Maganda nga ito. So, yung headroom natin, ako 5'6". Oo, ako rin, 5'6". So, medyo maluwag, no? Oh, maluwag pa rin. Oo, Ganun pa rin. Kahit na 6-footer ka, pwede ka rito sa second row. Pati leg room, ganun Oo, pa rin, maluwag leg pa rin. Dahil nga, Maluwag. walang pinagkaiba ang wheelbase ng bagong expander sa dating expander. Iisa lang yung kulma ng cabin nila. So, Okay. ganun pa rin ang interior volume. Sige. Oh, doon na tayo sa third row. Tara. Tara. Tara natin. Yan. Oh. Maluwag pa rin ng konti, Hmm. pero mas maluwag yung sa second row. Ah, syempre. Pakiramdam ko dito yung mga bata nakaupo Oo. sa likod, no? Yung headroom niya, hindi ganun ka, saktong-sakto na lang. Yung legroom naman, bigayan. Kasi ito nasa slide naman Yun na-adjust nga. to di ba? Yun ang kagandahan dun. Nasa slide yung second row. Para pwedeng i-adjust yung posisyon ng mga nakaupo sa likod. Tapos ito, syempre, para hindi sumakit yung likod nyo, Headrest yan. ito, di ba? Oo, naaangat yan. Oo. See? Para pag malayo ang biyahe, naku, walang problema. Ito ba na-adjust ng konti? Oo, nare-recline yan. Nare-recline. Nare-recline. Sige nga, patingin. Oo. Yan. Ayun. Oo. Oo nga, no? Di ba? Oo nga. Ba? Pwede. Pwede. Tapos bigayan dito. Maluwag. No? May cup holder. Yun. Tapos, Para sa drinks. Oo. Oh, may ano pa, may charging port pa. Mm-mm. Tulad ng sinabi natin kanina. Walang aircon vents dito, pero malamig naman eh. Oo, Maabot dito abot yung yan. aircon. Oo. Naman, apat yung vent sa second row. Mm. Pwede silang maghati ng second and third row passengers. Oo. At syempre, dahil importante ang safety, meron ding seatbelts. Oo nga, meron. Diba? Oo. Doon na tayo sa, sa labas. Oo. Ano pa gagawin natin dito? Wala, papalamig. Hey, Tito Joseph, kumusta naman ang driving impressions mo dito? Parang wala pa rin masyadong pinagkaiba dun sa lumang expander. In terms of headroom, legroom, pagdating dun sa layout ng controls, very pa rin, very easy to reach yung mga controls. Madaling basahin yung readout ng instrument panel. Pagdating sa sa riding comfort and handling, iisipin mo kasi na kung mo tinaas yung ground clearance niya, parang mabuhay na siya dapat. Pero since sinabi ng Mitsubishi na improved yung suspension nito from the old one, parang ramdam ko nga na siya, stable pa rin. Hindi masyadong mabuhay kahit tinaasan na yung ground clearance niya. Ano yung sabihin dun sa mabuhay? Mabuhay, yung malakas yung body roll. Alam mo kasi ang sasakyan kapag mataas ang body roll niya, ang tendency is parang sumasama yung katawan mo kapag paliko ka ng mabilis. Okay. Pero dito parang stable pa rin yung niya, yung handling niya. Swabing-swabe yung maneho. Swabe. At syempre dahil MPV, car-like pa rin yung kanyang handling. Parang sedan, parang hindi MPV yung kanyang parang hindi 7-seater yung dala mo. Diba? Ako naman tanungin mo. Ikaw naman, Tito Stan, kumusta naman ang dyan, ang ride comfort dyan? Maganda ride comfort ko rito. Actually, yung upuan malaking bagay. Oh. Pakiramdam ko premium karang sinasakyan ko. Tsaka para akong nakasakay sa expander talaga. Yung ibig ko sabihin sa premium yung hindi yung material yung bolstering, yung pagyakap sa'yo pag umuupo ka rito. Yan, parang premium na premium. Class A. Hindi yung sa Green Hills Ba, okay nga. Ayos yung ride comfort, Tito Joseph. Sarap ba? Masarap sumakay dito. Hindi masakit sa puwet? Hindi. Para sa mga Philcoche viewers namin, pag nahiram to ng grupo namin ng mas matagal, mas mabibigyan namin kayo ng detalyadong driving impressions.
Tito Joseph, ang Oh. daming pinagbago nitong Mitsubishi Expander na syempre naman. facelifted version. So, ang tanong, magkano ba yan? Well, syempre, for pricing, full specs, and even available colors, kailangan hintayin muna natin ang official release ng Mitsubishi Philippines. Dahil sa ngayon, pre-selling pa lang ang facelifted Expander. It becomes available in our local market by May. Oo. Abangan niyo yung full review ng sasakyang to in the coming months. So, paano ba yan? Yung mga naiintriga kung ano yung full specs ito, check out Phil Coche's Car Guide. Click the link in the description below. So, paano ba yan? I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan. At kasama ko, si Joseph E. Joseph Estabilio, that Phil Coche's trivia guy at pinakamayaman sa aming lahat dito. Pinapaalala namin sa inyong lahat, i-follow kami sa aming mga social media accounts. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube. Ako naman ang tulungan yung magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. Meron akong podcast, underpaid sa Spotify. Kinig na't mag-subscribe. At syempre, Suplado Store sa Shopee para makakuha kayo ng mga Suplado shirts tulad nito. And don't forget, car fans, tulungan nyo kaming makaabot ng 300,000 subscribers bago mag-Holy Week this year. Kundi, maglalakad kami ng papuntang Quiapo, ng Grabe. Paluhod. Ganon? Oo. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye. Bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!